Nung nag-sit air. Babae ngayon, babae. Wow! Good morning! Morning. What's the load today? What's the load? Yeah. Oh, it's salad, ma'am. Where'd you pick it up from? Hillsboro, Oregon. And how long were you in the States? Since Friday. Okay, and where are you going now? Where's the load going? Ah, alright guys, ayan. Canadian border na tayo. Hinto lang muna tayo rito sa gilid. Patayin ko yung ating patayin muna natin yung reefer para hindi maingay. Ano? All commercial vehicles stop at custom. Yes! Alright. Okay, let's go. Suot ka ng jacket. Medyo malamig eh. Ang temperature dito guys, plus 2 degrees. Malamig. Medyo malamig. Pag-cross natin dito sa Canada, I'm sure mataas na yung o nag-i-snow na dyan o may snow na dyan. But anyway, okay lang. Dahan-dahan lang tayo. Kahit anong pang weather, basta dahan-dahan ka, you will going to arrive alive. Sabi nga nila. US Border Station. In 300 feet, arrive at Eastport Kingsgate on the right. Okay. So since the Friday, nag-sit air. Babae ngayon, babae. Wow! Good morning! Morning. What's the load today? What's the load? Yeah. Oh, it's salad, ma'am. Where'd you pick it up from? Hillsboro, Oregon. And how long were you in the States? Since Friday. Okay, and where are you going now? Where's the load going? Edmonton, ma'am. Edmonton, Alberta. You buy anything? No, ma'am, no. For yourself or anyone? No, ma'am, no. You have any alcohol or tobacco in here? No, ma'am. Any weapons or any firearms? No, ma'am. Give me a moment. Yes, ma'am. Alright. So, lagay ko na sarili ko na border crossing.
baka papasukin tayo sa loob. Sana hindi na, para hindi tayo maabala. Thank you, ma'am. God bless you. Alright, guys. Ayaw na yata umandar. Yun. Yes! Kala ko ayaw na umandar. Patay na tayo. Okay. Bababa tayo. At i-on ko ulit yung aking Reaper. Welcome to Canada. Ano? British Columbia. Stop. Border cross. Ayan. Alright guys, let's go. Yes! Finally, pasok ulit tayo ng Canada na walang problema, safety. Ayan, kita ninyo. Today is the 7th Sunday this month. Pabalik-balik lang tayo eh. Mula nung binigay ko sa kanila yung papel ko para sa pagbabakasyon ko ng mula December 23 hanggang ano guys, January 2nd. Ito lang yung ginagawa natin. British Columbia, Hillsboro, Oregon, balik sa Edmonton, British Columbia, Hillsboro, Oregon, tapos balik sa Edmonton or somewhere in Alberta. Papasalamat ako kasi itong trip, itong ano na to, itong biyaheng ito guys, magandang ano nito, magandang revenue niya, kaya makakabawi-bawi tayo. Wow! Kahit na hindi tayo makapasok sa Pasko, makakaipon ako ng konti. Yan, para ipagawa ko rin itong truck. Kasi balak ko, pag nagpakasyon ako, magpapalinis na tayo ng DPF doon sa ano niya, yung DPF niya. Marumi na yun eh. Maglilimang taon na ang truck, kaya magpapalinis na ako ng DPF. Yes! Kaya ito, magtitest-test muna na hindi makauwi hanggang sa ano na, hanggang sa Pasko na, kasi maganda pa yung biyaheng ibinibigay sa akin. Kaya taste mo nang hindi makauwi hanggang Pasko ito, dire-diretso na. Kasi sabi ni Diyos, yung planner, you will continuously working until the 23rd, sabi niya sa akin. So wala silang balak sa akin pauwiin ako ng Winnipeg para mag-reset. Siyempre magre-reset lang naman ako, lalabas ulit ako kasi siyempre 23rd pa naman yun, anong petsa pa lang ngayon. Either way, sabi ko sa kanya, kung ano yung plano nyo, okay lang din naman sa akin, sabi ko, kasi gusto ko rin umuwi. Siyempre sino ba namang ayaw umuwi, kasi pamilyado naman tayo, may mga anak tayo eh. Pero kung hindi nyo ko pauwiin hanggang sa Pasko na, okay lang din naman. Kasi itong biyaheng itong iniikot ko, ang ganda nito, ang ganda ng rate ng revenue nito.
Kaso nga lang ang problema, medyo matagal yung appointment. Kung tutusin, nakita nyo nung na-pick up ko, nagdadrive lang ako ng 5 oras kada araw. 5 oras. Eh kung tutusin ngayon, hahatawin ko mag-drive, nandun na ako sa Edmonton ngayon eh. Eh tapos ang delivery pa nito guys is Martes pa. Eh linggo ngayon, may Lunes pa, tapos may Martes. Kaya medyo matagal. Para na rin siguro nilang ibinawi yung maganda yung revenue ko, pero yung delivery appointment matagal. Parang nabayaran na rin ako ng layover nun. Yun ang nangyayari. Pero okay na rin sa akin, para sa akin. Kasi katulad dito guys, hindi siya yung katulad dun sa Ontario part ng Midwest ngayon. Sa Winnipeg ngayon, ako, negative 24 ang lamig at saka ang lakas ng ulan, ang lakas ng snow. Dito hindi nga nag-i-snow bale, tapos ang temperature dito, ayan, minimum +3, mainit. Yan guys, kaya thank you pa rin naman, I'm still grateful. At yan, tuloy-tuloy lang ako. Bahala na kung saan ako aabutin mamaya huminto. Doon na lang siguro tayo matutulog. Pero pa tayong whole day of Lunes, tapos may Martes pa. Martes ang delivery. Yes! Nalaglag? Buti nakatayo pa. Yes! Highway 3 guys, dito na tayo sa Highway 3. Slushy naman ngayon dito. Dahan-dahan lang. Temperature is +1. Isa rin yung lugar na to na delikado kapag winter guys, lalo pag madulas. Masikip. Tandaan lang. Kasi kung hindi ka magtandaan na, diretso ka dyan. Diretso ka doon. Buti na lang kamo, hindi madulas. Ano? Bilis dumumi. Kailangan natin maglinis.
kasya rito ang ano guys, hindi pwede rito ang oversize load. Talaga naman. Hindi uubra ang oversize load dito. Ano? Hindi uubra ang oversize load sa highway na to. Exchange niya rin pa, di ba po, di ba pa niya? Okay. Meron din naman kasing ano lang din naman, internet naman, yung parang ano lang yun. iCloud. Oh, iMessage. Welcome to Calgary, Alberta. Calgary na tayo. There, Edmonton, Alberta. Right turn. Mainit dito. Minus 1 lang. Ay, okay. Ayan guys dito na tayo sa Calgary, Alberta. Tuloy-tuloy pa tayo sa pagmamaneho. Mais na sa labas ng pavement o krasada. Focus lang ako. Makarating tayo mamaya sa Edmonton siguro. Depende kung saan ako matutulog kasi hindi naman kailangan retrating ko ito eh. Bukas na lang ulit kung sakali man. Ito pala ulam nyo dyan, Han eh.
RDSN, dito na tayo sa Nisco, Alberta. Dito na ako magpapahinga. Meron pa tayong 30 minutes driving mula dito hanggang doon sa dideliveran natin sa Martes. Linggo pa lang ngayon Lunes bukas. Wala akong gagawin kundi dito mag-aabang hanggang Martes. Hopefully baguhin nila yung schedule. Kung bukas sabihin nilang pwede kong may deliver bukas, pupunta ako. Kung hindi, wala. But anyway guys, punta muna natin yung reefer natin. Insuring natin na sa tamang 44 ang supply, 44 ng box. Ayan, continuous mode. One, Flying J. Dito tayo sa Flying J. Dito na ako nag-park. Okay. Bukas kung sakali man na hindi pa tayo makalis at may mga bakante dyan, puntaan ko. Wala naman nakalagay na sign dito na bawal mag-park guys, kaya dito na ako magpapalipas ng gabi. Bukas, lipat ako doon sa mga kung may space dyan, kaya hahanap ako doon. Kasi ngayon wala na, punuan na. At least andito tayo sa truck stop ngayon para sa ating pagpapahinga ngayong gabi. Nabot tayo ng gabi. Anyway guys, thank you for watching. Update na lang, no? Huwag kalimutan mag-drop ng comment sa video vlog upang sa ganoon may shoutout ko kayo. Guys, maraming salamat sa panonood. Diretso ang biyahe natin hanggang Pasko na ito, sabi ng aking dispatch, aking planner manager. I love you all. Peace out. Bye bye. Lakai Tracker.